Welcome back Alam! Ngayon ay pag-uusapan naman natin kung bakit nagulat at natakot ang iba't ibang bansa sa mga plano ng dating Pangulong si Ferdinand Marcos. Ano kaya ang mga planong ito? Bakit nagulat at natakot ang iba't ibang bansa? Si Pangulong Ferdinand Marcos ay isang negosyante ng mga ginto bago pa man ang World War II. Siya ay dalubhasa sa mga transaksyon na kinasasangkutan ng mga trading pagdating sa mga ginto masasabi talaga nating ekspertong eksperto ang dating Pangulo sa larangang ito, mga kaalam. Ang dating Pangulong si Marcos ay alam din ang katotohanan patungkol sa World War II loot, kilala rin bilang Yamashita Treasures. May inilibing noon sa Pilipinas kasagsaga ng pananakop ng mga Hapon. Si Adolf Hitler at General tomoyuki Yamashita ay sinakop ang iba't ibang bansa at ninakawan ang mga ito. Pagkatapos ay inutusan ni Yamashita ang mga sundalong Hapones sa Pilipinas Nagumawa ng mga banker sa ilalim ng lupa sa isang buong isla. Doon ay dinalan nila ang napakaraming nako na ginto at iba pang kayamanan sa Pilipinas. Ito ay nilibing nila sa daang-daang underground banker. Ang dating pangulong sa Ferdinand Marcos na nakipaglaban din bilang isang sundalo noong World War II ay naging pinuno ng gerilya laban sa mga pun. Siguradong mayroon siyang lubos na kaalaman sa tinatawag na Yamashita's treasure na itinago sa Pilipinas bilang isang sundalo. Malaki ang tsansa na alam niya kung saan nakatago ang mga yamang inilibing sa Pilipinas. Kanyang naisip na kinakailangan niyang gumawa ng isang tiyak na kilos hinggil sa mga kayamanang ito na nakatago sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ito ay upang magamit para sa pagyaman o pagunlad ng bansang Pilipinas para na rin magamit ng tama at hindi maangkin ng masasamang tao na gustong kontrolin ang buong mundo. Ngunit may batas na inilabas ang International Court of Justice at the Hodge, Netherlands patungkol sa 900,000 metric tons na mga ginto na nawawala. Ito ay sa panahong World War II na ninakaw ni Hitler at Yamashita. Bilang aksyon sa International Court ay naglabas ng isang utos noong 1946 na ang lahat ng nag-aangkin ng kayamanang ito ay bibigyan ng 30 years upang mahanap ang kanilang mga ginto. Bukod kay Ferdinand Marcos ay alam din ng iba't ibang makapangyarihang tao sa buong mundo na ang mga ito ay nakatago sa Pilipinas. Ang 30 years na palugit ng International Court ay matatapos sa taong 1976 at idineklara naman ni dating Pangulong Marcos ang martial law taong 1972. Alam ni dating Pangulong Marcos na kinakailangan niyang ipahayag ang martial law upang maprotektahan ang napakalaking yamang ito na nakabaon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Isa rin ito sa kadahilanan kung bakit niya idineklara sa bansang Pilipinas ang ganitong protokol. Alam niya at alam ng mga pinuno ng buong mundo na nalalapit na ang pagtatapos ng pag angkin ng kayamanang ito sa taong 1976. Bukod sa pakikipag-ugnayan sa Malaysian government na Nino Yakino para hindi mabawi ng Pilipinas ang Saba, ay ginamit din siya ng mga makapangyarihang bansa upang pigilan ang kanyang mga plano sa mga kayamanang ito. Ang iba pang nangangkin ay hindi pa rin mahanap ang Yamashita's treasure na nakatago sa Pilipinas at natakot sa deadline noong 1976 dahil ang bansa ay nasa estado pa ng martial law. Dahil nga sa pagdeklara ng martial law ng dating Pangulong Marcos, pinalawak ng International Court ang deadline. Nagkaroon ito ng 10 years extension na para mahanap ang mga kayamanang ito. Ang deadline ng paghahanap ay naiurong sa taong 1986. Nang matapos na ang martial law sa Pilipinas noong taong 1981 ay kinatakot at ikinagulat ng iba't ibang bansa ang isiniwalat na mga plano ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ano nga kaya ang planong ito? Sa isang pagpupulong ng mga pinuno ng buong mundo sa Toronto taong 1983, si Pangulong Ferdinand Marcos ay inihayag ang kanyang plano. Ito ay ang lumikha ng isang Asian dollar na sinusuporta ng ginto na pag-aari nito nung siya ay binatapa. Ang kanyang pag-aaring ito ay nasa 7,000 metric tons. Kasama na dyan ang pag-aari niyang Taliano Gold na nasa 400,000 metric tons na nasa Banko Sentral ng Pilipinas. At kasama pa rito bilang suporta sa plano niyang Asian Dollar ang komisyon la Father Antonio Diaz sa Taliano Clan na 192,000 metric tons na nasa Switzerland. At malamang kasama na rin dito ang ilan sa mga Yamashita's treasure na hawak ni Ferdinand Marcos. Ikinagulat ng lahat ang pagsisiwalat niya ng kanyang plano na agad inaksyonan ng bansang Amerika para hindi matuloy ang planong ito ni Ferdinand Marcos. Nakipagtulungan din ang mga mayaman at mapangaping bansa para hadlangan ito dahil ayaw nilang umunlad o yumaman ang bawat Pilipino. At higit sa lahat, mawawala na ang kontrol ng mga oligarko sa mga may hirap nating kababayan. At dahil sa takot ng International Banking Cartel, tungkol sa planong paglikha ni Ferdinand Marcos ng Asian Dollar na suportado ng daang-daang toneladang ginto ng Pilipinas ay gumawa sila ng plano upang pabagsakin si Ferdinand Marcos. Isa na dito ang pagpatay kay Nino Yakino na sinisi nila kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ngunit hindi naman nila ito napatunayan sa korte mapahanggang ngayon. Isa na rin ang pag sa nilang ang dating Pangulong si Ferdinand Marcos ay isang diktador na ayaw bumaba sa kapangyarihan. Ginamit nila ang mahihirap nating kababayan upang labanin si Ferdinand Marcos at binigyang kapangyarihan ang simbahang katoliko. Ginamit din nila ang media at iba pang partidong rebelding pampolitika upang mapali si Ferdinand Marcos sa pagkapangulo. At ito na nga mga kaalam, dumating na ang taong 1986, taon kung saan magwawakas na ang pag-aangkin ng iba't ibang bansa sa World War II loot na Yamashita's Treasures. Ngunit nasa kapangyarihan pa rin si Pangulong Ferdinand Marcos nang legal nang idineklara na ang Pilipinas na ang may-ari ng lahat ng kayamanang ito. Hindi ito alam ng mga Pilipino noon, ngunit alam ito ni Pangulong Ferdinand Marcos pati na rin ng iba't ibang makapangyarihang bansa sa buong mundo. Sa katunayan, sa unang taon ng December 31, 1985, sa kanyang pambansang mensahe sa lahat ng mga Pilipino, ipinahayag niya na ang 1986 ang katuparan ng dakilang kapalaran ng Pilipinas dahil alam niya na ang international court ruling sa kayamanan ni Yamashita ay matatapos na at ito ay magiging legal na pag-aari ng sambayan ng Pilipino. Ang mga kayamanang ito ay gagamitin din ni Ferdinand Marcos para sa ikauunlad ng ating bansa. Handa na ang mga plano ng dating Pangulong si Ferdinand Marcos na ipatupad ito. Ang plano ni Ferdinand Marcos ay gagawin niyang tunay na maharlika ang bawat sambayan ng Pilipino para mapalaya mula sa pagkaalipin ng kahirapan ang mga Pilipino ay hindi na magiging alipin pa sa kanilang sariling bayan o nakatira sa isang hindi pantay na lipunan. Nais itatag ng Pangulong Ferdinand Marcos ang sistemang pantay na pamamahagi ng kayamanan sa lahat ng mamamayan kung saan nagtutulungan ang mga tao upang maging masaya ang buhay ng bawat isa at upang mawala na ang pangalipin ng mga dayuan o oligarko sa mga Pilipino at ang lahat ng pambansang pag-aari ay pakikinabangan ng publiko. Kasama na rito ang libreng kuryente, libreng tubig, libreng edukasyon, libreng serbisyong medikal, libreng paggamit ng likas na enerhiya, isang tunay na lipunan na libre sa mga tao. Sa maktuwid, ito ay tinatawag na maharlika o malayang mamamayan na may pagkakaisa. Ang mga planong ito ng dating Pangulong Marcos ay ikinagalit ng mga elitista o oligarko dahil sa paglikha niya ng Asian dollar o tinatawag na bagong lipunan currency. Ang Asian dollar na suportado ng mga nakakalulang ginto ng Pilipinas ay tatalunin lahat ng currency sa buong mundo, lalo na ang American dollar. Ito ay tiyak na sisira ng kaligayan ng mga elitista sa buong mundo. Mapapalitan na ng Pilipinas ang Amerika bilang makapangyarihang bansa sa buong mundo at ito ang isang bagay na hindi nila papayagang mangyari mayroon ngang isang kasabihan mga kaalam na ang kumokontrol sa ginto ay ang kumokontrol sa mundo at ito ang gustong mangyari ng mga elitista o tinatawag na Illuminati. Nais nilang mahawakan o nakawin ang mga ginto sa lahat ng bansa upang makontrol nila ang buong mundo at ang kanilang New World Order o ang agenda sa paglika ng New World Government at iupo nila ang Antichrist bilang pinuno sa buong mundo. Ang mga elitistang ito ay madaming sangay sa buong mundo. Kasama na dyan ang mainstream media, entertainment industry, mga simbahan o reliyon na kinokontrol ng Vatican, mga partidong pampolitika, komunismo at marami pang grupo na hawak nila sa buong mundo. Gusto ng mga elitistang ito na mapasunod nila ang iba't ibang bansa. Nakipag-usap ang dating Pangulong sa Ferdinand Marcos sa World Bank at IMF at nagalit ito sa sindikato sa buong mundo na hawak ng international banking cartel. Dahil sa pagtigil nila sa kanilang plano na gumawa ng Asian dollar, ay lalong tumaas ang mga rally sa politika laban sa kanya, kasama na rito ang black propaganda. Pati ang epekto ng martial law laban sa mga rebelde at ginamit ng mga anti-Marcos, komunista, oligarko, utak ng may sudyante, at iba't ibang universidad at mga elitista na kontrolado ng simbahang katoliko na konektado sa Vatican. Kasama na rin ang mga dayuan at lokal na media sa ating bansa, pati na rin ang mga karibal na sa politika upang sirain si Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay upang ang publiko ay hindi na maniwala sa kanya. Kaya hinikayat at ginamit din si Nanoy Noy at Cory Aquino ng International Banking Cartel na hawak din ng mga Illuminati sa tulong ng mga oligarko sa ating bansa upang sirain ang rehemen ni Pangulong Ferdinand Marcos at para hindi na mabuo ang plano nitong paggawa ng Asian dollar. Sa panahon ng panunungkulan bilang presidente ni Ferdinand Marcos, tiniyak niya na ang lahat ng mga ginto na galing sa Taliano clan na 400,000 metric tons na nasa Banko Sentral ng Pilipinas ay magiging ligtas laban sa masasamang grupo na gustong ang kinin ito. Para masiguradong makakatulong sa sambayang Pilipino, ito ay para rin magamit sa pagpapatayo ng mga advanced na proyekto para lalong umunlad ang ating bansa. Kaya nakipag-ugnay si Ferdinand Marcos sa Lloyds of London, isang pinagkakatiwalang insurance company sa buong mundo upang mabantayan ang pinakamalaking gold reserve sa buong kasaysayan. At bukod sa gold reserve na ito na nasa Banko Sentral ng Pilipinas, ay mayroon pa itong mga ginto na kadiposito sa iba't ibang banko sa buong mundo. Habang tumatagal ay mas lalong lumalaki ang interes ng mga gintong ito. Kasama na dyan ang 192,000 metric tons na nasa Switzerland ang lahat ng interes ng mga gintong ito ay dapat napapakinabangan ng sambayan ng Pilipino. Sa tingin mo kaalam, bakit kaya hindi napunta sa gobyerno ang interes ng mga gintong ito? Dahil ang dating Pangulong si Ferdinand Marcos ay walang tiwala na hawakan ng mga swapang na leader na nakaupo sa Pilipinas, lalong-lalo na ang mga sumunod na Pangulo sa kanya. Marami ang naghahangad sa katakot-takot na kayamanang ito. Kaya hindi niya ito ipinagkatiwala sa kahit sino mang leader sa ating bansa. Ang nagmamanage lang sa nakalululang yaman na ito ni Ferdinand Marcos ay isa dapat sa miyembro ng kanyang pamilya na maging presidente ng bansang Pilipinas. Dahil ito ang nasa last will and testament ni Ferdinand Marcos. Ito ay kanyang inilaan para sa sambayan ng Pilipino. Ito ang kwento tungkol sa kagimbal-gimbal na plano noon ng dating Pangulong si Ferdinand Marcos. Kalam, Anong masasabi mo tungkol sa mga planong ito ng dating Pangulong si Ferdinand Marcos? Isa ka rin ba sa nagulat kung gaano karami ang gintong kanyang itinatago? O isa ka sa humanga at nagbago ang isip patungkol sa mga masamang naririnig mo tungkol sa kanyang pagiging diktador? Antayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mong kalilimutan na ilike ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing... Knowledge has a beginning, but no end.